Thank you, Jesus. Kabalin kayo want to go? So in the book of Psalms chapter 16, verse 11, so David said unto God, O God, you make known to me the path of life. In your presence, there is fullness of joy. Glory be to God. Hallelujah. So, andyan na nagragsak. Madami iti presensya ni Apo Diyos. Ito'y iti gun-guna. May papahay iti Apo, iti kinadati iti presensya, iti Diyos ni Rag-o. Kada tinananay na Rag-o. Iti kinadati iti presensya ni Apo Diyos. Sa awanan iti kasayatan mo. Iti panagbiag tayo, iti paragtuloy tayo, iti pamati. Hindi nga agtali na iti presensya ni Apo Diyos. As ko na ni David, in your presence, O God, there is fullness of joy. So we are talking about the benefits of being in the presence of God. Kaya kada kapsa, kada nagitihun ko na. Being in the presence of God supply you with a blessing, with joy, and with peace. Nagmahat, nga iti presensya di Diyos. Amen? Di ka rin? Nagsayaat na ba? Nagsunod iti kasasayaat na naramidan tayo. Iti biyak tayo. Hanggang mabalik ang talina iti presensya di Diyos. Mga kapay nga, namati ko muna. Kapay nga bimana ng tabi na kaya di ko. Kita niyo man natin, nag-consum ng sawat na nag-wifi. Sa duman niyo man di wifi. Amo yun, i-check in na tataw yung presensya ni Apo Diyos. Kasano mawagas? Agdunod kayo isa ko ni Apo Diyos. Ang nga makapagtalinalan iti isa ko, iti presensya ni Apo Diyos kasang ka, agdunod isa ko ni Apo Diyos. Kasaan mo, masukimatan. Iti isa ko ni Apo Diyos. So nagdayak ka kapsat. Nagtalinalan kayo iti presensya ni Apo Diyos. Dito yung mapatawad ka na kayo, iti ragpo. Wow. Yaragko, muna na, iti John chapter 7 verse 38. Kasi hindi ka sarayan, hindi ka nung na biyak. Hindi agay ayos ka unag mo. Diyan mo may explain nga ragpo. Agay ayos. Talaga nga, dire-diretso. Nga agay ayos. Iti ragpo, hindi unag mo. Amo may explain, agad-agad po rin na kinapo Diyos. Nagigay ka kapsat, iti gungguna. Nga maitad, agayos iti ragpo. Iti tao na iti Diyos, agayos kin ka. The peace iti ako. The perfect peace of God, guard your mind and heart. Amin na area ibiyag mo, maprotektaran. Dahil dati gungguna, makapsat, hindi na dati yung presensya, iti Apo pa'y isumili kay kwer, iti Apo mo ta sa pula, hindi pa nagigimong tayo. Saan tayo maliwayan, iti agdayaw, kini Apo, agmay sangag dayaw, kini Apo mga presyar, kini kuwana. Tayo sunod iti way, agkayos, iti blessing, iti biyag tayo. Agayos, kapsat ka na tayo, itirang po, itital na. Nagiti kinaimbag ni Apo Diyos, itibiyag tayo. So nagmayat, iti kinaagda tayo, iti presensya ni Apo Diyos. Pataudan na nagitirang po. Pataudan na nagital na. Kaya kastamat na dan, siyempre, dating ka ni Apo yun. Dating ka ni Jesus Christ. Dating ka ni Iso ni Diyos. So, anya gawin datatan, agbuma ka. Noon niya, dali nga, adating ka nga na imuna, dito ko nagmudya, dati ko nagmuso, di agbuma ka. Noon naimbag niya, dati ko nagmo, naimbag, hindi ko nga na. Kapot at Espiritu di Diyos tagkalangkin ka, the fruit of the Spirit, agbuma ka. So, nagmayat ka, kapsa. Nugusbusan iti oras mo, iti presensya iti Diyos. Babagan iti parang sukimat mo iti sa Diyos. When you spend time on the Word of God, the fruit of the Spirit becomes an outflow of that relationship. Yan ang bunga ng Espiritu, love, joy, peace, long-suffering, gentleness, meekness. Nagita ang kapsat. Hanggang nga nagitigun ko na, agbunga nga ba eh. So nga muna ni Jesus Christ, by their fruit, you shall know them. Sila mo kami timang kita di bagay, nawanan kita di kaganay-gayang mga kigimong, nawanan kita di kaganay-gayang mga dayo kini Apo Diyos, kaya nga sa awan kita di bunga, di Espiritu, di Apo. So inggan na nga, burburayo king ka, di ragpo, di bunga, at dating ka di tanigagay, kuret ito nga bantay di dalisakan. Umay ka, paligid ka tapos sa pag-fellowship ka nga, dayo kini Apo Diyos. Lagi natin gunguna ka kapsat. Nga mapataon, hindi kinaagda kayo, hindi presensya ni Apo Diyos.
And when you go to the presence of God in the midst of rough times, then God will go to work for you and giving you the desire and the power na mangarami diti pagayatan na. Mangarami diti pakaragsakan na to do what pleases Him. Maragsakan niya ako Diyos, kasi kimakan niya di sa mana, may tayo kanya na, tingtinggan na iti sa unang, iso di dana iti pulpo iti biyak, iso di magta iti direction iti biyak mo. Kaya dito yung agay ayos kinsa, dagiti blessing, dagiti rago, kakapsa. So awanan iti kasayaatan maraming din tayo iti panagtalinagad kayo iti pamati. Hindi nagtalinagad kayo iti presensya ni Apo Diyos naman sukimat iti sa ni Apo Diyos. Nagpas tayo ng inawat ni Jesus Christ, kasi Apo kayo mag-isalatan tayo, nadaman ka na kayo, sana pa yung inawat ni Jesus Christ, kasi Apo kayo mag-isalatan tayo. Una na, Titus chapter 2, verse 13, kaya di Apo ko tayo parangaran. Namantad ti pa na kayo salatan ni Tiro ang lubo, nagiti amin nga mamati. Romans chapter 3, verse 24, at balindawan na ito, iti matang ni Apo Diyos. Galatians 3:27, kapasang inawat mo ni Cristo, nabuti sa rin na tinagan ni Jesus Christ, ikawas mo ni Jesus Christ. Dating ka ni Jesus Christ. Kapag dating ka ni Jesus Christ, amin nakita din espiritual na bendisyon at dating ka, palubusan lang ni Jesus Christ. Kaya iso na lang iti mga drag iti biyag mo, kaya iso na iti regalo iti Diyos. Iso ti ayat iti Diyos, regalo na ti anak na, tapos subudun na ka, manipon iti lutut iti baso, tapno bayanan na ti ransom. Kaya maawon ka, manipon iti lutut iti baso. So ayaman mo na yung ginarami ni Jesus Christ iti cross. Amen? Praise God! Dahil talang iti dalang ito ni Diyos. Dahil talang iti huway na may salatan amin na tao. Ginarami ni Jesus Christ, sana ginarami mo. Awan iti mabalinam mo na may salatan, iti bukod mo. Ano nga tayo ay ligtas, iti kararwang, iti bukod mo nga namin. Uri ka sa mo, iti nasingpot mo, no saan mo ay nawat ni Jesus Christ. Handa ka nga ay salatan, iti aramid mo. So muna iti amin nga required, iti Apo. Awatan, iti anak na. Nga iso iti once and for all nga daton para iti basol nga mangikat ito namin iti basol inikat man iti basol katayta may karanganan iti biyag mo babalan iti panangaksiptan mo wan ako uman na mo lang iti nga sa when ako Diyos apresyaran ka manipod ka rin iti sa na agdaan ako iti panmati dito rin na ako Diyos apresyaran ka yaman na kay ligtas mo iti biyag ko insurat mo iti dagan ko iti libro iti pagbasaan iti biyag. So amin tayo dito na nanampasan na namati kay narami ni Jesus Christ sa cross. Amoy natin karawayan pagmangaglan na hindi na tao ng handang unay na maaawatan. Nakapsat, kaya tungan na nanay, kung may renew nga kanayon, hindi na panunod ko na ito yung narami ni Jesus Christ. Sabay ko man, tagtalinaw dito panunod, kung kaya mo i-explain, kaya hindi kakapsat. Kasapulan mo i-explain, kasapulan mo i-agbalin ka nga kalasugan iti bendisyon. So, lunin, dagito nga bendisyon. Takno, agbalin ka nga, agayos din ka, nga agayos nun ka dagiti nagduma, makabendisyon dagiti nagduma, nga agbalin ka mo nga kalasugan iti bendisyon. Sa pera na taga nun madi nga ugali. Madi. No, taga nun ka lang dito, ibagating ka, dugtong na agapawang tang tumutang dito. Awan mo lang. Hanga agbalin nga taga nun ka lang. Nudi kat ikaguma ngay patungtal dagiti ginanad mo dagiti pudungay ginanad mo kat ijayo wa iti transformation iti biag mo ket saan ka umanamo iti daytoy nga lubong apay namin busy ka ini Jesus Christ busy ka na manibagturet iti imbag ni Apo busy ka dagiti akamit ni Apo Diyos awan na ti gundawan mo kadagiti tiktok awan na ti gundawan mo kadagiti kanta nga minamahag awan na ti gundawan mo kadagiti nyaman dito nga minamahal ka na dito sa cellphone, may utol pati Satanas. At dapat nga na magamal kaya ni Apo Diyos. So di dyan kakapsat. Hindi mo magpasawag din ka. Diyan panagin patungpal mo, diyan pudungan nakakadal mo. Dahil tati way nga talinag ka, di presensya ni Apo Diyos. So may kagumaham, mangrugi ka iti pamilya. Mangrugi ka kinasawa, mangrugi ka kadagiti anak mo. Pagsakay kayo magparinto mo nagkararag ni Apo Diyos. Naramit nyo ba nilibigay? Nagitiin natin doon? Naramit nyo ba nilibigay ng lukoy? Nagitiin natin yung nagparinto mo kayo may may sunod. Nagyaman kayo ni Apo Diyos. No saan? Pagitin nyo nito. Taktan. Di pa nagrugi.
Dagiti blessing ang ibiyag mo. Hindi ganito, nagtalinan ka, mapanahin, hindi presensya ni Apo Diyos. Mapanagdag ka nga, dapat i-presensya ni Apo Diyos, pabalan hindi pa nang-apresya mo, ang karang tingwa na sikat, hindi pamilya. Kaya, hindi pa nagbalin mo mabindisyon. Hindi pa nang nakaw. Saan ka kung mga mga sarili? Among na mga sarili ka, nakapulos mo masenso. Kahit kung nga sa uwan, nung nalaing ka, kahit saan mo, kahit kay surot, ikinalaing mo, kag pakatanggan, ikinalaing mo. Ang laki kay kitin. Kasaan imot ka, kagiso mo, jinis ka, kaya among ginaamuam, ginaadal mo, ginanod mo. Iso ka nagiti, kung nung nanod, kung malipod ka nagiti sa unya ako, Diyos, ikagumang pakunalan nung napingat ka, kapag ipatumpal ka nagiti, kung nung naadal mo, nagiti blessing ni Diyos, katagay ayos kita, kag nung makita ni Diyos, patanag ka, nagiti amin na kinasirid na dakin ka, ditalotag ni talagmat ni ako, Diyos kin ka, iti kinasirid na, kinaramatan na kapay, tinangag-nabok pa yung pagayatan na. Diba, kaya tayo aramatan na tayo na ako, Diyos? Aramatan na ka, iti basin. May katwa, aramatan na pati may katwa. May kalima, aramatan na tinangat na kapapay. Nga pagayatan ni Amo Diyos. Italap na, hindi paano nakika. Gapot ako na na, anak, matalap. Pagtapan. Pakapagpas na ito yung bimong tayo, kagamitin tayo. Hanggang mabalin naman tayo, kung maaramat ka na kayo amin dito. Opening prayer, the devotion. Closing prayer, the devotion. Opening prayer, the worship. Opening prayer, itinagumiti mensahe. Closing prayer. Manisabot, karigit ka ng kantang pakaidayawan ni Apo Diyos. Amin. Awan natin pakaibagaya amin ka na kita. Ay no, awan masapsapa ka umay ka parakulas ka dito daw. Pakaisin pa ka dito eh. Para atin na Apo Diyos. Pakaidayawan na Apo Diyos. Anyway, ang kalina 30% siya ni Apo Diyos. Kung nani David, in your presence, O God, there is fullness of joy. Kaya tayo huwag kalinahan, itirang po, iti Diyos kada tayo, amen? At your right hand, siya pa nakabalin iti Apo, at natirang po, nga aginan ngayon. So that are the benefits of being in the presence of God. If you need healing, and you spend time with Him, healing flows in your life. If you need deliverance and you spend time with Him, deliverance flows in your life. If you need blessing and you spend time with Him, by spending time, namang sukimat kiti sa unya po Diyos, blessing flows in your life. So everything you need in your life flows in your life when you spend time with Him. Kaya isulit at iway at daka iti-presensya ni Apo Diyos, and all things that pertain unto life and godliness flows in your life by your intimate relationship in the presence of God. So kasano mawagas, nga daka tinasunod nga relasyon ni Diyo by spending time with Him. Busang iniburas mo kini Apo Diyos. And all the spiritual blessings, Ephesians chapter 1 verse 3, tingnan niyo kakapsa. Kaya po, tapos kuspuso ng oras mo yung Diyos. All spiritual blessings and heavenly blessings in Christ flows in your life. Praise God. Di ka nila gumayat. Nagtatayo yung presensya ng Apo Diyos. Awanan ti. Naragragsak pa yung bitin ito. Kung talaga Kristiyano ka ako nang bilibayan ko mga Kristiyano. Kung talaga namati ako nang bilibayan ko mga namatihan. Ato kami naging tinamatihan, nagrigatan na tinamati, nagrigatan na tinamati, nagrigatan to, ugat at sa udaman, nagrigatan na tinamati, to agad yung susurdo man dyan lang, mga karit-karit, nagrigatan na tinitila, kung ano, basta kung mga dinulog dyan, nalagpas ka kung mga awan na kumatagdan. Hanga narigat itinamati ka kapsat, saan na narigat itinamati? Ano nga baling ekspresyon na narigat itinamati? Nudigat itinamati ka na isang sangayan, namin kayang narami doon tinaimbag, pure pa ka naging nagaramit tingkat imali, kung naging at bunga iti Espiritu. Naging at bunga iti kinaday, iti presensya iti Diyos ka na tayo kapsat. Di ka din mapagbaligyan naging isulisot, ano kapupin ka? Data, kapupin at dating ka nga pamali. Amen? Amen. Praise God. Ni Jesus Christ nga, dapat tayo nga pinalubusan tayo nga nagtaan, hindi puso tayo. Isunod kiti pagtalin na din tayo nga kanayan. Nga ni Jesus Christ, hindi puso tayo. Umanayan na ito. Jiki nga dam, hindi presensya ni Diyos. Umanayan ka kapsat, palubusan, may sunod ibang i-drive, i-biyak mo. Yes, Lord. Sigat at tanti, ang iman maniho, i-biyak ko. Sigat, Apo Diyos,
effort na driver. Sigurado. Siyempre, paglugang dati may isang alugan, ambong mo dyan, agman maniho, ada di pa nagtalag na kiniapo, Diyos kinamuna mo diti agmaniho, makaturog ka, ngamnuhaan na kaamut agmaniho, aglugang ka ijay, ang ka makaturog, baka no, sagana ka naman niya, hindi pagtakwa ka. So, kas dyan kakapsat, no, ambong na di Diyos, iso di may maniho, igag mo mabalin ka mag-relax. Mabalin ka mag-inunan. Mabalin ka na maturog, tinaragdakan na turog. Ambong mo niya ako Diyos. Di magiman maniho o ibigyan mo. Kung may man di trahedya, tribulation, kung may man naginisan, may parabal na sa satigan, mabalin ka lang tangagran ko, apay, among mati Diyos, di magiman maniho o ibigyan mo. Ito mo kanya namin. So, tatay, bakit mo kinao ko Diyos? Nga ada ka dito, karagiti ka kapsa. Amoy yung kasapulan tayo, itagtitipon. Hebrew chapter 10, verse 25, kasapulan tayo, itagtitipon. Agti-fellowship, agigibong. Nagtaydayaw kiniapo. At lalo tagtanawan ka taasan. Kinisulang rin way na bumilid tayo. Sumahan niyo baybayan. Kung natin Diyos, han mo ka baybayan, kita nakigimo mo, no ko na na, uray karapsin ka dyan trabaho mo kilang. Huwag mo lang ka baybayan, hindi trabaho. Ay, huwag mo lang ka baybayan, kita nakigimo. Uray baybayan, hindi trabaho, okay lang. Sukatak. Ikaw na. Nung dyan trabaho, may tiga po, mapakaitig kulang, ikatang na naman trabaho. Panahon na naman trabaho. Nuneta nga daga, at iso iti gapo, nga pakaitig ko lang, nga saan nga gapo, nga iso iti, nagserbyang kaya ako, uray mapukulatan nila nga daga. Tapunan na nasaysaya at, nga magpupo mo di amin, nung di magpupo mo madali karawa. Apay ibagbagat ito, imbaga ni Jesus Christ, nga ito matang di gapo, nga pakaigapuan, nga mapanta dyan perno, ikatang nila matang. Nuneta ngiwat mo iti gapo nga, mapanta dyan, ikatang nuneta latayag mo, ikatang. Sudah kita tiga puluh, kaya tanggal sa poin, agad kami niya, kita itu agad kami niya, tidak kita agad kami niya di sasaran. Kami itu kita sudah kita keuangan, di mana pun kapuso tayo. Sudah kita instruction di Diyos kada tayo, hindi pa nagtalina tayo, hindi pa po na pamali, hindi presensya di Diyos. Amin. Nga kasapula mo may paibiyag ka kagay ayos, nga may bukbuk itibiyag mo, babaan, itinasinag ka relasyon mo, hindi ako. Kat masapon na tika danamati kat amun na. No niya di pagkakapuan na kita nga bendisyon. So what is the source of that blessing? What is the source of that healing, that deliverance, that joy and peace? Amuyo ka di ka kapsat, hindi pagkakapuan na kita. Amuyo ka dito kasi nung mapatawad kin ka na dito yung blessing. Dahil amin na kita ni bendisyon, dahil manakaagas. Amuyo ka dito kasi nung mapatawad ka na tayo kakapsat. Iti-amin na kasapulan tayo may paitigagan dito espiritu tayo. Dito ka ruwa tayo nakaalay hindi sa uti Diyos. Kapag dito ka nang pagpaparuto yung ipanunod tayo mga magsusuki matiki sa uti Diyos. Dito yung agayos. Magsasakit na nga physical na bagi. Dito yung agayos. Doon dahil ipanunod mo at saan na nakaalay hindi sa uti Diyos. Nagrigat ang agayos at iba napaagas. Pain reliever lang hindi kaya na ni doktor. Naipahay dyan. Gawin ito na nagmawaw yung pain reliever. Nagsublimanan dyan sakit mo. Ngayon na dyan, panunod mo at nakaalay, hindi sa uti Diyos ka tumanawang dyan spiritual na biyak mo, kapanan na, if any man be in Christ, he is a new creature. All spiritual blessings in heavenly places in your spirit. At dito spiritum, yung paligtaan dito spiritum manipod, hindi naman, at dito aminan, ngayon saan na maban, dito physical na biyak mo, hindi mo mabiyak mo, saan mo may di ba nakabalbalo, hindi mo mabiyak mo, yung dito panunod mo, makurikan. Kung saan nagtalinahan, hindi presensya ni Apo Diyos. Kung saan nagtalinahan, namang sukimat, hindi sa uni Apo Diyos. Kung saan nagtalinahan, nagdinag, hindi sa uni Apo Diyos. Kurang ito makunang panakaw mo. Dahil nga panunod mo ka nagiging sa uni Apo Diyos. Umay, di pa nakadadagal. Hindi ako Diyos. So, ang kasapulan ka aksa. Di parang amu, titunggal Kristiyano, titunggal namati, no kasano mawagas na agayos, nagita ka bendisyon. Kasano? Kahit ka mamamahan ka kapsat. No kasano? Nagayos. Praise God. Nagyaman na. I-cooperation nyo dito sa ako. Nagyaman ako na. Kaya pamadyak kahit yung mamaman mo ako. No kasano magayos. I-blessing ko rin. Kahit yung. Amen. Diyan na sinad na relasyon tayo. I-present yun na ako, Diyos. Dahil ka, kapsat. Diyan pa lang bus tayo, iti-uras tayo.
iti presensya ni Apo Diyos. Dayjay, iti way, no abay, kasano magaya ayos na iti blessing. So, talinan kayo. Iti presensya. Glory be to God. Hallelujah. Psalms chapter 16, verse 11, David said, O God, you make known to me the path of life. In your presence, there is fullness of joy. So in the presence of God, there is fullness of joy. So there are the benefits of being in the presence of God. So the first benefit you get in the presence of God is found in the book of Romans chapter 10, verse 17. Popular pa na kayo nito yan na verse. Romans chapter 10 verse 17. So then faith cometh by hearing, and hearing the word of God. Saan ka umay, pamating ka no saan ka nga dinagin sa unya Apo Diyos. Itaw no saan nga dinagin sa unya Apo Diyos, agdamo tayo iti pamati na. Pamati kayo, amin nga tao, ada ti pamati na. Nagduwa nga klase ti pamati. Pamati nga jap kita, jap pati. Kaya pamati nga mamati ka rin ibang balag nga sana nga makita. Dahil pamati nga natakuan nga santulang mamati no makita ti physical nga matanan. Isu na ito iti aramilo iti sayang nga saan nga mamati no saan nga mapanagnagan. So mamati dahil iti kinapudno nga mapanagnagan nga pudno nga makita ti physical nga mata. Ngam saan nga makunkuna nga pamati nga na espiritual. Lukas jay nga pamati kadagit ibang balag nga makita at saan nga mataginayon. Ngam dagit ibang balag nga saan nga makita at mataginayon da. So laon king ka iti sao ni Apo Diyos ti pamati nga dating ka at pamati nga natakuan nga saan tulang mamati nga naagasan ka. Ito nakita mo na naagasan na iti physical nga biyan mo dito maging. Mamati kayo kadi nga naagasan ngayon? Amen. Amen. Baka nadati riyuman na ni tayo, mamati ako, ano na ikatuloy-tuloy ngam, una ni Diyos na agasan ka. Di pa nakaagas, adagin ka mismo. Kasano o agas? Adagin ka, di pa nakaagas, dito espiritu mo, adan dito yan. Ngam kaya ti Diyos, na marinyo, akalain, iti panunod mo, agkalila, iti presensya niya ako, Diyos. Nga, dito espiritu mo kin, dito kararwam, agkapunusan. Gaputa ti tao ko ti espiritu, man is spirit, he possesses the soul, and live in the physical body. So dito nagtalang dito nga physical nga bagi kaya espiritu kaya kararwa, espiritu iso ibiyag, kaya kararwa iso dito panunod mo pagayatang katataon ko na siya sino kaya kastamon dito konsensya. So no may kat espiritu iti dito nga bagi kaya angas mo matay. Kaya dito'y kararwa ang tatagtalin ito, agbiya kaya ganayon, kaya langit, uno dyan inferno, dito physical nga bagi, so hindi makunang natapok. So kasapulan mo na ni Diyos, Tinpay ko kinda ti manang agas, agapay lang kinda ti sakit, agyaman ng Apo Diyos, tinpay ko lang ti manang agas. Agyaman ng Apo Diyos, tayo ti uman na mo nga, ito'y nga manang agas, dito'y nga agay ayos. Dahil ti manang agripo, dahil ti panunod ko. Sumunta nga dahil ti panunod ko, ti magpapigsamat lang, dahil ti immune system, dahil ti nga physical nga bagi. No kaya kung nga nasalon at na kanayon, dahil ti physical nga bagi, pasalon natin mo muna ti panunod mo. Mura yung exercise ka na exercise. Mura no. Every 3 months kayo pa-check up mo na tanipan mo. Kung mura ka pa-check up na tanayin ni doktor. No saan mo, nga pasalon atan na yung panunod mo, ang kakapsot lang ta, na yung physical nga bagay. Nariyan ka lang ta sumarna. Mura yung exercise ka. Patenggalang nito. Ngam exercise ang na yung panunod mo, tintiro nga bagay mo, sumarna. Gaputan na yung panunod, iti magpapigsa. Hindi physical na bagay kayo. Nakasapulan mo, manamon ka. Dahil kakapsat ko, apay nga kaya, hindi Diyos ka. At kalinalan tayo, hindi kasi nga kapanunutan. Kung mamalit na tayo, madda tayo, hindi presensya ni Apo Diyos. Kaya di dyan kakapsat, madaan tayo, hindi pamati. Dahil tayo muna nga magunod tayo. Hindi kinaabda tayo, hindi presensya ni Apo Diyos. Pamati, kadagit ibanbanag na saan nga makita. Kung di nga nagtatabang kakapsat mo, agtuglugan. Ang dati pamati ka mapatawad ka na tayo, hindi pa nagdindinag tayo. Hindi sa ni Apo Diyos. Praise God. Pamati nga na espiritual. Ngayon ni Diyos, impay namin na nakasapulan tayo nga may pahay, hindi lang. Kaya hindi mo timang patawad ka na tayo, hindi pa nagkaroon. So, hindi kinatato yung presensya ni Apo, magunod tayo hindi pamati, magunod tayo at tayo hindi pa nagkaroon. Kini Apo Diyos. Praise God. So, your relationship with the Word of God
is going to produce confidence, going to produce faith in your life. So, di ba ada yung sitwasyon na asla nga makawan mo din yung paragtalad mo, aslawan mo din yung gagaya-gaya mo nakikimo, aslawan mo din yung pamahin, dahil ka rin ito. So, kimatan mo kasano din relasyon mo, pili sa unya ko Diyos. Kontento ka adi, no kasano ka ado, iti oras na busbusan iti sa unya Diyos, no awan pa yun, iti gundawin mo agbasa ti Biblia. Iti sa unya ako Diyos, no awan, may di ka ti panagdorba, makukuking ka ti pamati, makukuking ka ti panagtalag, paslagan ti panagkalawan iti sa ngalan na. Awan ti direksyon, iti diyan na. Ngayon, ibagbugat na ito kakapsa. Ako nagtalinag tayo ti sa unya ako Diyos, na isulam na iti buhay na dati yung presensya niya ako Diyos. Nakaganayan. Praise God. So, ang talinag tayo ti presensya niya ako Diyos, kat at nagiging gunguna. At dati panagtalag. So, isumban mo abay na minsan kaslalawan ni talag mo, at aksakit ka, nagkararag ka. Nakakararagak mo, hindi mo tamay ikat, hindi nga upot ni Samakon, sumunta ta. Di ayaw kumakitan niya pa nagbalba. Makawan, di mo po nang pamatik. So, sukirata hindi sa unya. Kung makangkait sa unya ako Diyos. Busbusan iti oras mo, hindi sa unya ako Diyos. At no di dyan, na agayos kita, dahil di nananay nga pamatik. Kaya dahil di pamatik, iso iti mang kapitgating ka. Among di pamatik, iso dahil mangtan iti anesthesia. Dahil di pamatik ka kapsat, iso dahil iti mangtan iti palagigtor. Takno may turang no, anyan sa gabatan, dahil di nga physical nga bagay. Naawal iti pamati, iti panunot mo, dahil iti bagay nagsakit. Ayun, kasi piyakun. Kung nadak, 5 ko ka na enak, 5 ka lang tayo, awan na tinamnaman. Hanggang na nag-vertical, siya wadi diploma, awan na tinamnaman. Ay, kung na yung panunot mo, siya pamati. Awan iti pamati ng giniaw. Ang agad iti pamati ng giniaw, kung may ikat kinasirit, agayos kita. Kaya di dyan ang blessing. Kumangon ka ka na, mahawatot na hindi blessing niya ako Diyos. At ang kanyang nagibunga ni Espiritu. At ang kanyang kinarekta, kinaturat, kinaangos, kinapakumbaba. Sa ang kanyang nagibunga. Praise God. Ang mga nagmayat kapagsak, ngayon nakita tayo kinaapo Diyos, narekta tayo mandinag ka rin ni Apo Diyos, iti kinata tayo di presensya na. Nagmayat kakapsat ng tayo di presensya ni Apo Diyos, na ito yan di kasayatan nga ramitan tayo di kinata tayo di presensya ni Apo Diyos. Mapatawad ka na tayo di panagtalag. Lumayat mo, magtalag ka lang ni Apo Diyos. Imatan ganggam na lanayo ni isasaw ni Apo Diyos. Hanggang, kamungay na ibagang ako na Apo, agtalag akin ka. Ako mo ti communication mo kini Apo. Kamu kagkakarag, sangkong kagsuksuki makibisaw ni Apo. So kasano nga ganggam ni isaw ni Apo Diyos. Kaya yung madinggam ni isaw ni Apo Diyos, babalan iti pa nagbasa yung iti Biblia. Revelation chapter 1, verse 3 nagasa, nagiti agbasa. Mabindisyonan nagiti agbasa isaw ni Apo Diyos. Yan man sa rinot mo, kaya nagiti isaw ni ipanawan kita silipan. So, nung kaya't mo din na, mabindisyonan, basahan mo. Hindi sa ulit ako. Diyos, tumakdam tayo mo kayo kapag kapay na na. Una yun. Yan nga tigas, tak nga kasama. Praise God. Lord Jesus, tupragan mi ako. Di amin hindi kabuso. Lord Jesus, tupragan mi, di amin hindi lasag. In the mighty name of Jesus, napatag na bitig kasawang ako Diyos na saan na dapat natubilipan. Lord Jesus, hindi tayo na ka ako. Tupragan mi, di amin namin hindi kapuso. In the mighty name of Jesus, we honor you God, we praise you, we glorify your name. Yaman kami ako, bless you. In Jesus' name, Amen. Praise God, balakatan naman niya ako. So that is the first benefit you get in the presence of God. Confidence and faith. And then the second benefit is found in the book of Proverbs chapter 2 verse 1 and 2. The second benefit is wisdom. Siputan nyo rin, wisdom is not knowledge. Wisdom is the ability to use knowledge. Ikinasirip kat saan ngay so ikinarain. Sa balik ka sa tayo sinabalik. Kinasirip kat saan ngay so ikinarain. Ikinasirip kat iso ikapagdadam ng mga ramat ikinarain. Ngamin kaagwan na rin kita tao nga tiba nakaamuda nga ikinasirip kat isunod namin ikinarain. Ngam saan? No di kat ikinasirip kat iso ikapagdadam ng mga ramat ikinarain. Ado rin kita tao nga naglalaing
Ngayon sa anda nga amo nga ramatan na ikinalainda, no awan ang dati kinasirit. Kaya kung nga sa uwan, uray no kasano nga nagunpun mo, uray kasano pangato ti Adam mo, no awan kingkat sa unya ako Diyos. Awan kingkat kinasirit kat sa amo nga ramatan na iti aming inadam mo nga kinalay ko rin ng patong ti diploma mo, no awan kingkat sa uti Diyos. Awan kingkat kinasirit, pati pagkapon lang iti kinasirit, kat iti sa unya ako Diyos, kat isulit iti mantag kingkat iti diskarte at no amo iti aramidan. So ngayon ang tao nga daan iti kinasirig, kahit mabalin na, iti agbalin nga leader. Mabalin na agbalin nga, kapisya, uno na niya, manit na mga idaulo, iti may isang katrabaho, mabalin na iti mga ibawon, iti may isang pagtrabahuan, mabalin na iti pagtrabahuan, nagiti pagtao nga naglalay, kahit itong sunod-sunod na, apay nga din, graduar mo, apay nga, mabalin lang nga leader, apay nga kaya iti ng ibawon, iti may isang kumpanya, pagtrabahuan, nagiti pagtao nga naglalay. Ang awang natin graduar mo, basta mo ko lang nagiti marami. Wala tadaan niya na Diyos ako ni ako, Diyos ka nantag ka niya natin kinasirig, nantag ka niya natin diskarte, at no ang muna nga ibawon, hindi may sa kapagtrabahuan, kapagtrabahuan nagiti ng tao nga naglalay. So siputan niyo nito, na magunod tayo, di presensya ni ako Diyos, kinasirig. Dahil nga kinasirig, kat iso timantag ka ti diskarte, tapno among ti aramidon. Dahil nga kinasirig, timantag ka ti diskarte, tapno among ti aramidon. Awan ka ti sa unya ako Diyos. Awan ka ti diskarte. Saan mo amo ti aramidon? Uri ka sa mo ti kinalaing mo, awan ka ti sa unya ako Diyos. Awan ka ti kinasirig, awan ka ti diskarte. Saan mo apulos ka mo ti aramidon? Proverbs chapter 2 verse 1 and 2. Kuna na dito Basahin ka kapsa. Kuna di Diyos, my son, if thou will receive my words and hide my commandments with thee, so that thou incline thy ear unto wisdom and apply thine heart to understanding. Kaya titimag iti Diyos, kakapsap, itong ganay sa kanatayo, amin nga namati. Kung nati Diyos, kaawatan, nga kanayon, nagiti sa o. Nung sa limat batam, nagiti biling ko. Nung kanayon, nung sa limat batam, nagiti biling ko, dito mapasamat. Alam di mapasamat, kaawatan, nga kanayon, nagiti sa o ti Diyos. Nakapresya, nga kanayon, nagiti tugal ka na, idiklara, nagiti sa o ni ako, Diyos. Nung sa limat batam, nagiti sa o ti Diyos. Kung na, ditamatan nga, yalingan mo, talapayag mo, ti kinasirin. Kaya pagkalinan din, ditapuso, di ba nakaawa. So kasano garo tata, ngayon ligat mo, tinapayag mo, tinasirin. Kasano? Babaan, hindi pa nang gustos mo, yung oras mo, hindi Diyos. Amen? Di jay karapsa. Hindi wagas. No kasano ngayon ligat mo, tinapayag mo, tinasirin. By spending time in the Word of God. Katagbalin ka matawan na taknan. Agbalin ka matawan na nakman. Kinananay nga makayayo iti matang niya ako Diyos. Itun kita ang dala nagiging tao at mas dauda. No apay nga taan ka ikas na kinasirit kat ko ng ada gamin. Iti presensya ni ako Diyos. Isot ka po naman naman dito. Iti amin na sa bulat na may pahay iti diyan. So masapol na ti kada Kristiyano kat mamati. Iti kinasirit nga kapumanipod iti sa iti Diyos. So kung namadaan niya iti kinasirit. Praise God. Kami nadaka kayo sa uli ako, Diyos nadaka kayo kinasirit. Isulit tadi, pagkaudan iti mo na kinasirit. Magtaging ka iti panakamo, diskarte, at mamumig amin na arami daw. Kaya kita ti magtaging ka iti pamuspusan, awan iti makita nga dalan. Ngayon ti Diyos, babae iti sa una, madalan ka iti pamuspusan, makita mo iti nga dalan. Awan iti pamuspusan ng ti Diyos, mag-ipay iti pamuspusan. Ada ka ti katataan iti problema. Kasalangahanin nga masulbang na ka problema. Ikinasirig nga daking ka, iso di aramatan ni Diyos, na magtaging ka didiskarte at mamuna. Ay, masakol na ipapuspusak na ito. Masakol na religyo at ito. So, rumigta ka. Maparigtakahan ka na, agtugaw na tayo, agsangsangit ka. Ay, awan ko mati ka sa nga Kristiyano kakapsat. Sa ito yung mga agsangsangit ka ka, naglididay, kaputa rin tayo, takti ka, hindi ka puso kakapsat. Sa ito yung may ayaw na ibagi tayo, hindi ka bumangon tayo. Kakaramatan tayo, di kinasirig, dito ni Diyos ka na tayo, hindi mang parigta ka na tayo. Mangtag ka na tayo isang at kinapigsa ng mga rami ni amin ng pagayatan ni Apo Diyos. So nakita ka kapsat, ikinadami ni presensya ni Apo Diyos, ada ikinasirit, ada tayo yung panakamu ni amin ng rami ng tayo. And then, the third benefit you get in the presence of God. Amo yung nagtayo ng presensya ni Apo Diyos, ang laklak mo sana ng blessing. So the third benefit is found in the book of Philippians chapter 4 verse 7. Philippians chapter 4 verse 7. Kuna na dyan. And the peace of God,
which passeth all understanding, shall keep your heart and mind through Christ Jesus. Alam na ti Diyos, nagtakan na ti amin na panakaawat ken panakaamu, ken aywanan na iti puso ken panunot mo, babaan ken ni Kristo Jesus. So as long as you are in a relationship with Christ, gamin ka kapsat, kini Kristo na rin. Kung inggan mo talaga ti relasyon mo kini Kristo. And the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Kung nandiyan, babae kini Kristo. So as long as you are in a relationship with Christ, ditamatan nga, umaikin ka, itital na iti Diyos. The peace of God, itital na iti Diyos, will guard your heart and mind. Kaya umaiman iti problema, umaiman iti saan may parbang na sitwasyon iti biyak, ikinaadam kini Kristo. Ikinaadam kini Kristo. Kaya kadala tayo na iti na. So iti mangtag kigatitan na ikatangaan iti para sa iti biyak. Amen? Praise God. Dahil ito'y natal na iti Diyos. Kaya iso iti mga iwan, iti makunang na panunod mo. Praise God. So nagmayat ka kapsa. Ingga na ada kay iti presensya iti Diyos. Ada iti nananay, natal na. Iti kinaadam kay ni Kristo. So dahil iti mangtagking ka, iti tao na, iti katangaan iti para sa Biblia. So naadaan katatan iti tao na. So that is the peace that you get from being in the presence of God. So the peace that you get from living in Christ Jesus, the peace that you get from being in the presence of God, this is so important. Because when you begin to function in this peace, you begin to set yourself up for God, to begin to work for you, and to be active for you. And God giving you the desire and the power to do everything His will. And the will of God will be done in your life. Diyan kinaagta tayo iti presensya na ako Diyos. Praise God. At dahil ital na. Dahil ito yung tal na ni ako Diyos. Kamu yung kasapulan tayo isulang na hindi kasapulan tayo kapsa. Hanggang agbiag awan yan, tal na ni ako Diyos. Dalaga ka nga may sagmat, darasudos ka nga, desisyon, awan ng katitaw na ti Diyos. Amo yung itang na ti Diyos, iso din lang tatin ka, iti panang kontrol, iti bagin. So, adaan ka ti panang kontrol, iti bagin, no? Ada ko man ti mga dadalas kin ka, ada ko man iti mga italmad kin ka, mga padpadagas kin ka, umay da ka, hekyaran da ka. Diyan, adaan ka ti panang kontrol, iti bagin, mga asa, umay palubos, nadagita, nadadagsan, iti mga italmad kanya. Saan ang nagkalinaw, iti sakit, ikinatong ka rin kita. Pagkaya ka sa atin na at dahil di presensya ng Apo Diyos, itibiyag na yun, talo na iti Diyos. Mamtag ka niya, iti kinapakumubahan. Amen? Nasapulan tayo. Dahil di natalo na iti Diyos. So peace, katagay ayos, itibiyag tayo. Dahil takot nagkapukin niya Apo Diyos. Isulat natin mga iwanan, iti panunod tayo, iti puso tayo. Praise God. Kaya kasama po natin, biniburo ni Isaiah chapter 26 verse 3. Kaya na dyan, thou will keep him in perfect peace. So, aywanan na kayo ni Diyos, tinananay na tao na. So, God will guard you. Kaya niyo balik? God, di ka rin ni Diyos. God will guard you. Di ka rin nagbayat? Naggamit ni sa ni Diyos garbodyan na ka. Nagbayat, hindi ka kapsap mo, ananagam, nagiging ka sa ni Diyos. God will guard you and perfect. Kasano? Perfect peace. Naan-anay, awan nitikuran na, no? Perfect. Awan nitikuran na. Naan-anay at tala, saan na 90%, saan 90%, saan nakagando at tala, kundi kat si bubukon, nga tao na iti Diyos. Kat iso, di manay ay one ken ka. Verse 3 mo na na, that thou will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on thee, because he trusted in thee. So, di Diyos ay wanan na, idinanalay na tal na, dahil dyan at ipanunod na at agtalinanad kinkwa na. Mano ka na kayo, iti panunod ka at agtalinanad iti ako. Ngayon, ibagag ka na kayo, tas ano, at ipanunod yung at agtalinanad iti ako. Kung na ni David, thou will keep him in perfect peace,
whose mind is stayed on thee. So di Diyos ay iwanan natin ang anay nga taon na diya, ipanunod na katagtali na libon. Ngayon kasanaw, nga ipanunod mo katagtali na di ako. Because, ituloy mo ba sa akin? Because he trusted in me. Gaputa ang talab dahi ti Diyos, ipanunod da, ang talinad mo ti ako, kat iti ako ay iwanan naman, iti panunod, puso na. Amen? So, as di kakapsat, siputan nyo. No, kaya mo nga ipanunod mo at agtalinal iti ako, kuna iti ako ay iwanan na ka iti nananay nga tawna, si bubukol nga tawna iti Diyos, iti mga iwan king ka. No, ipanunod mo at agtalinal, kaya iwanan, sunod ipanunod mo at nakalay, kasano mawagas, babatan, iti pa nagtalag mo, kini ako. Amen? So, diyan pa nagtalag mo kini ako, mabalilang nga iti panunod mo at agtalinal iti ako, kung iti panunod mo at nakaangka kini ako, nakakapat kini ako, di ba nga di ako ay iwanan na ka, iti si bubukol nga tao na iti Diyos. Amo yun, iti ka pa nagtalap. Iti ka pa nagtalap kini ako Diyos. Ilang way, nga mapatawad, iti pa nagtalap mo iti ako, at generasyon mo kinuha na. Diyan ka nang bus mo, iti oras mo kinuha na. Diyan, masapon nga busy ka kanya na. Diyan ko na naman, pray without ceasing, hanggang sa sardan ka pa nagkararag, hana kaya kasapon nga nakapray, tumon ka na, gulman magpapatang gagkararag, hindi ka, iti ka dito matunggal agkararag, kay talag po, amin kiniapo, Diyos, amin nga trabaho, amin nga ramitan. Manipod ka basitan nga banag, yung gana, ti ka nakanan nga banag, at italag mo kiniapo sa mong padpadasan, hanggang talag kiniapo, Diyos, ituri basitan nga banag, madadapan ka. So masapon nga italag mo, amin kiniapo, Diyos, hindi amin mo. Kaya italag mo, amin kiniapo na, kuna na ay iwanan na kanila. Itinananay na tanan niya. So di pa nagtalag na kapsat nagpapatawag ba pala iti relasyon mo kayo pa na? Di pa nang bus mo di oras mo. So saan ka nagtalag, hindi may sa katao, gapso ka na nagtalag king ka. Doon di ka nagtalag kay di na katao. Gapo, iti relasyon mo kayo pa na. So in the midst of all that negative situation, there is peace that passes all understanding. And you have it. Namin adda ay presensya ni ako Diyos. Kaya dahil dati nagbugunaw, hindi ginadda may presensya ni ako Diyos. The peace of God that passes all understanding, adda na ka na yun. Kital na ti Diyos, naratapan na ti amin na panakawat, ken panakamo, adda na ka na yun. Mga aywan, kaya tayo. Nakaya ti Diyos at talinan din ni presensya ni ako Diyos. Kahit na sa unang talag tayo mga nangyayang na naman ako Diyos at talag at kita. Agdipendarakin ka. Agpaidalan natin ka. Agpanurayatin ka. Agyaman ang kapo, di palagayat mo. Praise God. Dagin niya kakamsa. Ebidensya. Landa di panagtalag tayo. Yan ang Diyos. Declare tayo ni lubong. Ngayon suna di provider tayo. Panagtalag tayo. Yan ang Diyos. So, ang talinad tayo, garo di presensya ni Apo Diyos. At surutan tayo, naging na proseso. Takno makapagtalinad tayo ni presensya. Namati tayo, tinawag tayo ni Jesus Christ. Ito gusto ni Jesus Christ. We can do all things through Christ. Hantay yung aramidan naging kakapsat. Takno, mabalin tayo nga nayunan dyan narami ni Jesus Christ. At aramidan tayo naging kaputay. So, naging bunga, tinadda ni Jesus Christ. Ibiyag tayo, pamanagnan na ni Kristo. At adda na tayo. Pamuti may sa natawag at adda ni Jesus Christ. Kanya natin para kaisalakan na daan na. Hamot ang pinadwan, hindi pa nakaamuhan. Hamot ang tingaraingan, hindi pa nakaisarakan. Hamot ang gaguspakurang, hindi pa nakaamutod. Saan ka nang may sarakan? Idilugi piman, hindi nakapkapsot, hindi pa nagkawat na. So ngayon nga iti Diyos, iti pailan, iti pamati, iso, hindi pa nakaisarakan ni Jesus Christ. Iti pailan, hindi pa nakaisarakan. Takmong uray pa, hindi takakulang, uray pa, hindi takabulag. Kat mabalin na latang, iti mamati. Paano mamati kat automatic mamay, ganyan natin pa nakaisarakan. Kaya iti Diyos, agtalin na ito, iti pamati. Mabalin na iti pa nagdumilog tayo, karigin sa uli ako, Diyos. Sa uray, dito nga bulag, kat mabalin na lang tati mamati. Uray pa, dito nga nuray, kat mabalin na lang tati may salatan namin. Mabalin na lang tati mamati. Uray, dito nga yung tao, hanap mo, sa binagdugan at ispilaan, mabalin na lang tati may salatan. Ito may kasibakan niya natin, bangkin yun, Kristo kat mamati. Hindi pa na kayo salakan ni Diyan ka. Kat kasabon na nagtalinaw, iso na tinita nga mamati. Nga ni Jesus Christ, kapo dyan narami ni Jesus Christ, yung cross kay Kristo, hindi pa na kayo salakan na nitibiyag tayo. Kaya talinaw tayo. Iti presensya lang, babae iti panagpanagnan tayo adda iti apo, iti puso. So, no sikat at adda at pamati, no among adda ni Jesus Christ, iti ako nakalaman ka na kanayon iti pamati.
Na mga ti Diyos katapos na ngayon paay ni Jesus Christ. Kaya po dyan na kami ni Jesus Christ sa cross. Kaya isulit hindi pa na kaisalakan mo. Isulit hindi ang pakawan ni basol mo. Nagkararag ka, na iduman ni kararag mo. Na abumon. Na napasan ngayon paay ni Apo Diyos. So yung paayan ni Apo Diyos di pa nakaagas. Ano yung guro tigas na nagkararag? Apo Diyos. Kagasan na. Tudigat ko ng Apo Diyos. Agyaman na di pa nakaagas at dala niya ako. Sugun-unan di pa nakaagas. Okay, parang panakapakawan ni Basol, pinpakayan ni Jesus Christ, 2,000 ang taon na pinapalabas. No, sikat at amum na pinakawan na kanya Apo Diyos. Anya di kararag mo. Alangan ako ng Apo Diyos, pakawanan na, 30 years na nagkararag ka, uri no sa ngunti makan Apo, pakawanan na kami, kasi pangakawan mi, kanagiti na kabasol ka na kami. Dayjay kat kararag sakbay kiti cross. Ngayon, nag-change the order katasan ni cross. Susap nagsawali ni kararag, intayin namin ni Jesus Christ. Kaya kami nakasabulan din yung may pahay niya. 2 Peter chapter 3, verse 1. All things that pertain unto life and godliness hath given unto us. Kada tayo amin na namati. Sa ipahayan amin kada tayo. Amen. Ganda-ganda rin yung kararwati ng pagsarili. Sa asawa niya ako Diyos. Hallelujah. Dispensaran niyo. Orasan. Ngayon, kasapulan tayo ng labasan na tayo. Kasapulan tayo kalapsan. Kasapulan tayo na benda-benda di kararwati. Kayo madalagan. Ako di blessing niya ako. Kung di physical na bagay tayo. Ang ilap-lap ko sana di blessing. No, kasi no, hindi pa nang benediction ni ako di kararwati, di pa nung tayo. Damor. Okay, ayos di blessing, hindi diyan tayo. Ipakita niya ako, Diyos ka na tayo, hindi nakatagong ng blessing. Hindi papain na hindi diyan tayo. Praise God. So, at that time, yung Espiritu, ada dito, ginarami ni Jesus Christ sa cross. Amen? Ginarami ni Jesus Christ sa cross. Susulihan din ang taliti para kayo sa lahat na nagigyan tayo. Praise God. Di bali, amuyin na gito eh. I-review ko lang para kayo. Amuyin na gito yan. Pag natinata ni Jesus Christ, hindi diyan tayo, at isulit, hindi magpapatakot ka na tayo. Hindi amin na ibang marami. Kawanan di mabalin tayo inayon. Isuliahin nilang isalakan ka na tayo. Pinakawan na tayo niya Apo Diyos, so matikarawan ko ito at kalpasan ni Cross, Apo Diyos, agyaman ang pinakawan na. Ang buha mo na nga, awan na di pamati, nagigitang tao, magkakararag ako, makawanan na kami, buha mo na awan na di pamati na. Ada di pamati da, kaya Apo Diyos. Ngayon, sika na makaamo, dyan na kami ni Jesus Christ, nakalaro ka, hindi may isang agdang, hindi pamati. So, agyaman na natin, hindi na gano'n, inyawad na niya Apo Diyos. Hindi na kita, nandiyan na kami na, hindi na Diyos kita. Awatan mo na. Okay. Dawatan man, ikan naman. No, dawaw-dawan ka, iwan mo na, ikan naman Apo Diyos, Apo Diyos. Ganda tinig. So, karami doon lang, awatan mo, agyaman na ka. Yung pahay mo, hindi pa makawan. Sagot. Di kinalintag ka na rin nga dalawa kayo sagot. Huwag lang kapsat. No, kaya't mo tinalintag. Awatan Diyos sagot. Gift of righteousness kapsat. Ginarami ni Jesus Christ. Awatan lang. So, pati kaya't ni Diyos kapsat. Awatan tayo lang amin. Hindi tao, hindi matang ito tao. Give and take. Ngayon, hindi Diyos kapsat. Di kaya't nakalalitag. Awatan tayo amin. Receive the blessing. Kasi hindi kaya't ni Apo Diyos. Kaya agrag po tayo. Magyaman tayo ni Apo Diyos. So, ataptara nga new covenant kapsat. Ijapilit. Philemon chapter 1 verse 6. No kaya mo ati pamatin ito atibkar. Kahit yung kalingan atibkar ti pamati yun. Kahit yung kalingan nabilag ti pamati yun. Basahin yun. Yung Philemon chapter 1 verse 6. Agyaman kayo. Ang kayo magdaw-daw-dawa. Agyaman kayo. Timpahin namin yan. Acknowledge every good thing. So every good thing. Ano every bad thing? Awan-awan iti gatos nga gapukin na Apo Diyos. Awan iti didigram, pagkapukin na Apo Diyos. Isa ka lang sa pagkakapal na dito na didigram. Kaya naging ako naman natural disaster. Ni Apo Diyos puro naging ibag amin. So, kung na amin na mali, at dahil ka, ibanan ko amin na iba. Hindi kami. So, acknowledge every good thing. Kaya titing natin pamating na bumilag na bumilag. So, dati yung titing kakapsat, sabi ko nga, mauwatan nyo na yung sitwasyon tayo, kasapulan tayo kami. No, umunag, hindi pa nakaamuhi sa Uni Apo. Namati tayo, kasapulan tayo umunag. Awan ko mati, maboring, karagilin ka sa Uni Apo. Saan nga makaboring hindi sa Uni Apo?
mangtod iti salon at iti panunot, mangtod iti ragpo, mangtod iti talna, mangtod iti kinahanas, kinapakumbaba, amin nga blessing nga gaya ayos iti biyag tayo kakapsat, sumakaan nga makaboring iti sa kunya Diyos. Praise God. Blessing. So, magkakapsat iti kinadato iti presensya ni Apo Diyos, agyaman tayo amin. Kaya ba na? Palayon tayo nga ikas, hindi pa ko na makaragyaman tayo. Kaya Apo Diyos, katitamo tayo natitamo ng Diyos. Kaya iso iti mga ewan, iti panunod tayo. So, agyaman tayo lang. Paulit-ulit nga agyaman tayo. Si kaya't ni Apo Diyos, kanda nga kaya't dagay kararag na paulit-ulit. Nga pakawan. Paulit-ulit kawan, tikis-iskan na muna ni Apo. Di kaya ti Apo, siya paulit-ulit nga parang apresyar ni Apo Diyos. Parang yaman, parang bigbig ka nagay amin na kinibag ni Apo Diyos. Iti ayat ni Apo Diyos nga gaya ayos iti biyag tayo. Apresyaran tayo isunay, sulit iti kanayon nga ikas tayo. Rumuwag at siniwag tayo. Kaya sulit na puso. Tapos mo palang nagan tayo nun yan na puso tayo. Babagat iti parang apresyar tayo mga kanayon kay ni Apo Diyos. So that is the third benefit. What? Peace. Peace. Allah. The fourth benefit is found in the book of Get Expotato Time. Psalms chapter 16, verse 11. So David said unto God, O God, you make known to me the path of life. In your presence there is fullness of joy. At your right hand are pleasure forevermore. So the fourth benefit you get in the presence of God is joy. Amen. So in the presence of God, there is fullness of joy. So there is fullness of joy in the presence of God. Praise God. So this is the most important thing you do as a human being. By spending time in the Word of God, na isulit natin po yung agda at presensya ni Apo Diyos. Kaya di damat lang agda, hindi ragpo. Praise the Lord. Ragpo nga gayong ayos. Kasaluha, wagas ka kapsa na mapanaglig ang agda at presensya ni Apo Diyos. Pabagay hindi panagyaman mo, hindi kiniimbag na sakbay na maturog ka, panagyaman mo, iniimbag na, panagrin ka, iyak sa pa. So that is the evidence that you are in the presence of God. By acknowledging of every good thing which is in us that comes from God. Once na bigbigam amin at dahil ka nagimbag at nagkapit ni Apo Diyos, nagkakaparisyaran amin ni Apo Diyos, dahil dati pa nagkakaroon ng presensya ni Apo Diyos. So at daka, iti presensya ni Apo Diyos at dahil ipiragpo na agay ayos itibiyang mo. Kaya kung kanina paligtagan at daka iti presensya ni Apo Diyos, agtalinad ka garoon ka agyaman, kaya kuha na. Agtalinad ka mga presyar. So nung nakalamang ka, iti pamali, no kaya mo, nung nakalamang iti pamali, agyaman ka ng agyaman. Saan ka nagtaw-taw-tawa? Saan ka nagpapakawan? Agyaman ka ng agyaman. Nakalamang ka iti pamali. Sa atin mo ko nang awan iti pamali, naging nagpapakawan, naging nagdaw-daw-daw-dawat, at hindi ka, at dati pamati na, ngayon, tagapabante na meron yung pamati. So, handa yung nakasapunan na makitibay ka niya na. Siya lang, kaya lang, nagkakararag na, nagpapakawan na. Nagdaw-daw-daw, para sa kinako, Diyos. Ngayon, nakalamang tayo, di pamati niya, dinarami ni Jesus Christ. It is finished. Napasan? Amen. Only spiritual blessings and heavenly blessings flows in your life by your intimate relationship in the presence of God. By spending time with Him. Praise God. At dami na. So nga, di kaya natin i-Diyos at tanang aralag, panagyaman. Di talag mo, amin ka niya na, amin na nabagsin mo, bahala ni Apo Diyos. Iso na hindi makayaman. Hanga siya di mansulba ni Apo Diyos amin. Italag mo na, at kung magyaman at Apo Diyos, iti-ayak mo. Intend mo ti-ayak mo, Jesus Christ. Kapukin ko na. Itara na anagay sa cross, nagpasan na nakarunok, itilubong, nagpasan na nakarunok, iti amin nga, araming nga mali, sumatatang, kaya kay kadan amin na giti nga sakit, itinanong kinisahan ko, nga panubusan na giti sakit. Kaya dati pa nakabalin, kung mabalin ko, ang gwardyaan, iti panunod ko, iti pusok, at kung saan nga makastrap, na giti puwiso, na giti pilso. So, apresyahan na ako, Diyos, agyaman na ako, Diyos, kahit kung nagtalinad, iti presensya, agyaman na ako, Diyos. Dahil lang iti way, nagtalinad, iti presensya.
agyaman ka. So ang mga naglipatan ti agkararag, sakbay nga, maturog ka, sakbay nga, diriin ka, amin nga sitwasyon itibiyan mo, busbusan iti oras mo agyaman. No, agyaman ka niya po Diyos, urang ti isang adlaw. Mabusbus mo iti oras nga kararag, agyaman niya po Diyos. Nung nagdaw-dawat ka, baka 1 minute na, 2 minutes, masurundungan niya ako, no, ulit-ulitan, ginagawa ulit-ulitan. So ako na niya ako nga, ang kayo agkararag, ipa-ulit-ulit, nakasila ka nagiging ko. Nagbabalo na di pupuraw ako lang nasa santo na kasla na ng pansyon. Nadalos iti, unag na, itirwar na ng pulgas, iti unag na. Kung na niya ako, ni Jesus Christ, at nagkasao, na kayo kapututan, ti karasan. Nagagtano na dawatan niyo. Na kayo kayo nagdawat kayo, ikar kayo. Gawin to lintad ko, raritan niyo at ilalalasan. Raritan niyo at tiragagsak niyo. So, ang ultimato, meron na ikalan. Kasi yan niya ako. Di ba, puri ama? Nuti anak mo, ikami ti kwarta na. Ibaga na, usaron na, yes, kulaan na. Tatatakan naman diyan, in happy gulawe, ano mo tinawan tayo yung mukamat. Sinalaman mo, nagilibre, pag-merienda mo ito eh. Di ba, naibusan, nagdamagan, nagrimidyo mo na naman. Sa bali mo, gamit ang napananahan, pinakapit niyo ko na diyan. Kung naman tinin ama na, ay, ultimatum. Dan na ikikas. Jadi Diyos kakapsa. Di kay amin nga, tinawag tayo panjanahan tayo maranitan. Hindi naman na dyan, pakailayawan ni Apo Diyos. Dahil hindi pa nagyaman kini Apo Diyos. Di pa nagyaman tayo nakandanayan. Kaya tumanayan. Kaya panagdanaw, no kaya kumanagdanaw na data, hindi presensya ni Apo Diyos. Agyaman ka, kagdanayan di kinihibag na, apresya ka miso na, agtalag ka, hindi mo na nga sa una, nagiti amin nga sa una, saan ka nga kwadwa ka, nagiti karina, nagiti amin na kinihibag na ibigyan mo, diyan mo na nga panang apresya mo, kanya na diyan panang dimendar mo, kanayon no, tunggal may deklara iti sa unya Apo Diyos, diyan mo na maarunan ako talaga at dimendar hingga, diyan parang parpadayaw mo ang kanayon di ko na, nagiti diyan di, uway nga makandarin ka nga dapat di presensya ni Diyos. So, at kalinagad ka di presensya ni Diyos, kapag iti parang panuray mo kikuha na, para kaidahan mo kikuha na, na isuna lang iti muna, at dali na panunod mo, iti amin nga ramilan, iti amin nga sawan. Kat di tamad na ng mabalinang iti agrag ko. Agrag ko tayo. Amen? Agrag ko tayo, dali kayo iti Apo, anak kayo iti Diyos, anak na kayo iti Apo, anak na kayo iti aray, iti aray, anak na kayo iti makimpukwa iti amin, marubong, iti ko lang, daddy, di ako na. Daka nga provider, nagpaano ka? Anya pa maligid nila na sagsangot at ang problema, nagyaman na kapitos. Nagyaman na kiki, panangayaywan mo ibigyan ko. Walang paiso mo na ibigyan, in this world, there is tribulation at the tiriga. Ano man yung panaangan ang may amin? Nga mabaling ka na tang agrag ko. Tawa na na. Hindi makayan ko man naging disipulo. At tayo siya hindi tanggati bye-bye. At pala malayo ko di bangkada, nagdap na nagaluyan. Lumladan. Kaya kandantaan pa yun, hindi na dumapos. Sige, kaon Pedro. Nagdata talaga lumladan di bangkada. Ako nang matay na yun. Nang nagdali Jesus Christ, sige, rabawin itanong ka ito na. Be off, don't cheer! Ang grago kayo kiti! Agak ka na kayo. Kapag yung mga dalag tayo, ang grago tayo, ang dali Diyos ka na tayo, amen? So, grago tayo. Nakasensalo tayo kata ni Apo Diyos ka na tayo. So, mabalinan tayo ang tatagran mo. Anyaman di sitwasyon ni Tibiyat, mabalinan tayo ang tatagran mo. Namin, among na di Diyos di maging kontrol, hindi among nga banan. Hindi Diyos ka na tayo. So, na tayo, ili rago. Amen? Pakayawan tayo man ni Apo. Diyos, nagkakot tayo, ituloy tayo, nagkakot niya na, nagmay sa ating gurod nga, tayo kita, nagawayaman, pagkakot tayo kanya, awan mo man ang ibahin nga, tayo kini Apo Diyos, pagayaman tayo ni Apo Diyos, hallelujah, gawayaman ay takay tayo, nagitiiman tayo, ilagtong tayo, nagitisap tayo, namang padayaw kini Apo Diyos, isurrender tayo, inibiyap tayo kini kwa na, dahil natin, uy, nga dati, hindi presensya ni Apo Diyos, ipakita kini Apo Diyos, kinarita ka, namang padayaw kini kwa na, ano ito ka nga, dati presensya ni Apo Diyos, ang presya na misuna, nga mong nagitagiwag ko, katagyaman ka, itinibag na ako Diyos. Hindi ka sabihin ganyan, grupyan mo nga, nagitagiwag ko, katagyaman ka, iti-amin, iti-ramin ni Apo Diyos, itibiyag mo, iti-raminan ni Apo Diyos, itibiyag mo, iti-raminan na pa, itibiyag mo. So, isurrender mo, itibiyag mo, kikuanaan ka na yun, italag mo, itibiyag mo, kikuanaan ka na yun. Bayan ka ganda talaga, iti-musicians tayo. Sige ka sa, nga mong natagiwag mo, saan ka na kayo, iti-taamin mo, nga mong natagiwag mo, iti-igas mo, iti-ragyaman mo, iti-Apo Diyos, kikuanaan mo, Diyos, ang presyahan ka. Iti-ayaw ko, iti-itantan mo, Apo Diyos, agyan mo na, pisama ka, agyan mo na, trabaho, agyan mo ng tibiyag mo, agyan mo ng tibiyag mo.
karagiti sa ni Diyos ka nalang yan. Palubusang, diyan na karagita puso mo, rumaragay ko. Ibkas ko, di pa nagkyaman mo, kingwanan. Anong bigbig mo, ini amin na naging maganda, ikatatagan mo na nila ang Diyos. So ituloy mo, isurrender, ibigyan mo, kingwanan. Mas parang kabumabata yung mga kanayan, kingwanan. Kawawan ka na tayo, naligat amin, kingwanan. So unang mga po Diyos, sana ipagayata ka, di masurot. Ipagayata mo, di masurot, di ibigyan mo. Sige, kapsa, ibkas mo. Mas parang isurrender mo, ibigyan mo, ibigyan mo. Praise God, we praise you, God, we honor you, we glorify your name. So, brothers and sisters, lift up your hands for the blessings. And now, may the Lord bless you and keep you. May His love continue to become reality to you, that He love you first and then able to love you. And I pray that the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. And I pray that God will fill you with joy, fill you with peace as you trust in Him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. And I pray that every negative situation, I command it to turn around in your favor in the mighty name of Jesus. And I pray that you leave this place today absorbed with the fact that nothing is impossible with God. That the desires of your heart, anointed with the Holy Spirit, can lead you from victory to victory and change you from glory to glory. So the thing that you desire, God will give it to you because He is your loving Father, just waiting for you to receive. So receive the blessings in the mighty name of Jesus. We honor you, God, we honor you. So my friend, just receive. Iti kinaimbag niya ako Diyos. Gunudan, awatan. Yes, Lord. Agyaman kami. Iti pa na kayo na gini blessing. Ideklara ka ako Diyos, iti bendisyon mo, iso niya kaya ayos, idikyaw. Iti tunggal baysa. Manipod kabasitan, hingga natin kinatanan. Kararap ko ako Diyos, kung kaya nagiging ako, ubing ako, dumaktagda mga tayo ayos isang wanan, na dari di sa wanan. Kararap ko ako Diyos, iti pabor mo, iso di may likod ka na kami. Kaya ka naging isasaw mo ako Diyos, iso na kalinalan, iti panunod, iti puso. Agyaman kami ako Diyos, iti talan na, iso di, ipapain mo ako, ng mga aywan. Iti nag-ibag at iba. Your gracious hand, Lord God, ng mga aywan ka na kami. Yaman unay kita, Apo Diyos. Yaman unay kita ano. Agawid kami na napunoy tirag po. In your presence, O God, there is fullness of joy. And your right hand, O God, there is pleasure forevermore. We praise you, O God. We magnify your name. In the mighty name of Jesus. Kaya tayo man ipamadayo kay Apo. Glory be to God. Praise God, praise God.